Come on, let's read. Halika, samahan mo akong magbasa. Ain sound. Samahan mo akong pagsamahin ang tunog ng bawat letra. Ain, ain, ain. B, ain, b, ain, bain. K, ain, k, ain, cane. J, ain, j, ain, Jane. L, ain, l, ain, lane. M, ain, ain, main. P, ain, p, ain, pain. S, ain, s, ain, sane. Cr, ain, crane. Bane, cane, Jane. Lane, main, pain, sane, crane. Had, had. End, end. Has, has. Da, da. Lost, lost. Jew, Jew. My. Jane had a cane and a pain. The crane is on the lane. The lion has a mane. I lost my sane due to vain. Match the correct word for each picture by drawing a line from left to right. Pagtambalin ang mga larawan na nasa kaliwa sa angkop na salita sa kanan. Gumuhit lamang ng linya mula sa larawan sa kaliwa papunta sa angkop o tamang salita sa kanan. Match the correct picture for each word by drawing a line from left to right. Pagtambalin ang mga salitang nasa kaliwa at mga larawan na nasa kanan. Gumuhit lamang ng linya mula sa salitang nasa kaliwa patungo sa tama o angkop na larawan sa kanan. Draw 5 objects that end with ain sound. Gumuhit kayo ng 5 mga bagay na nagtatapos sa ain sound. Making learning in writing, reading, and mathematics to the easiest way for children. To know more about the other learning videos and for more updates, pindutin lamang natin ang subscribe.